magbo-boat ride po kami. My God, nakakatakot. Mamaya talaga guys, sobrang nakakatakot. Siguro just for timong. So guys, di ako makapag-English kanina eh. Yang hiya ako dun sa mall eh. Hiya ako. Ito oh my God, may favorite. Oh my God, pagewang-gewang. Manok na pula. Puro kayo pula. Bakit di sumama sila? Tatlo. Anim po kasi kami guys. Pagewang-gewang. Paano na kaya ito pag bumalik ta? Saan lang umandar na? Ganito lang siguro to. Para kunyari, ma-under ka na. O, ano ka talaga niyan, mami? Uy, si baby ko! Ay, nahulog. Ay, pagkabayad mo yan ang mga palibot. Adi, guys. Ay, adi, guys. Ayan. Edit mo na lang. Dito kayo, dito sa dulo. Pares yan, ma'am. Inong regalo mo sa akin. Abang wala ka. Hey guys. Gewang-gewang. Dapat mami ako dyan para papakita ko sa kanila yung view. Ayun. Born to be wild ka ngayon ha. Dapat dun kasi, dyan kasi. Bakit ayaw mo dito? Oh my God. Boat ride. Oh! Jem. Ano ka na? Hindi naman dito na. Sa'yo kaya? Ayan ka. First na. Picture, ma'am. Picture lang kita. Tayo lang mag-picture. Uy, si baby ko. Nakalagay lang. Ang layo rin ng inikot. Kakatakot dun, no?
Welcome, Philippines. Welcome to America. Char.